Guys, may dumating ngayon dito sa shop, automatic washing machine. So, ang issue niya, lumalabas yung PE sa kanyang dashboard. So, makita ko sa inyo guys. So, yan. Sinaksak ko na. So, ito guys. Power. So, yan. PE. PE ang lumalabas. So, wala talaga siya. So, PE siya. So, tuloy natin yung guys. Ano natin? Gagawin natin yan guys. So guys, bubuksan natin dito sa likod para makita natin kung anong naging cause nya. Bakit siya naging PE ang lumalabas. Minsan kasi may ngat-ngat ng daga to, yung wire. Kaya nag-i-error siya ng gano'n. Pero yung iba naman, yung pressure ng tubig. Kapag kalimitan, pressure ng tubig ang magiging sanay nito. Dito guys, yung pressure ka ng tubig. Tignan natin kung may putol dito guys na wire. Ano ba to? Meron na pala sa akin ito na nag-ano, malikot. So pinutol lang yan. Kala ko putol, so, pinutol lang siya. So, lagyan natin lang ito ng tape. May nauna na sa akin ito guys na nag-service. Yan, lagyan muna natin ng tape. Kala ko putol guys, pero ano lang pala siya. Ito guys, yung pressure. Pinutol yung dito sa water inlet.
pinutol niya. Hindi ko alam bakit niya pinutol to. Ito guys. Papalitan natin ito muna para testing natin. So try natin guys. Isaksak muna natin ito. Antarin natin kung kita rin ang lalabas niya. Kita rin ang lumalabas sa kanya guys. Ibig sabihin, buo to guys, buo. Itong ratio na to. May mga sila to. Gamitan natin ang pistol. Gamitan natin ito guys. Malamang ano to, may putol to na wire. Ito kami ng ano. Dito. Yan guys, sa ulo lang natin tong
guys, tatanggalin muna natin itong ano. Hindi naman ano, buo naman yung kanyang pressure. Yan, tanggalin muna natin itong takip. Baka may ngat-ngat dito ng daga. Baka may punta dito sa main board niya. So yun guys, so nandito nga, maraming ang ngat-ngat ng daga dito. So nakain siya ng daga. Ayan siya guys, so nakain siya dito, may nakita ko dito nakain ng daga. Yan guys, papakita ko lang sa inyo. Yan, inasnak na ng daga. So yan guys, ito. Putol-putol siya oh. Yan. So kinain ng daga to. Ito sa loob. So yan, kinain siya ng daga. Putol-putol ang wire. So, istipot lang guys.